What's up guys? Nakauban na to karon ang Liw-Liw Viners. Yo manirada tarong panodan. Okay, manirada ka karon panodan guys. Moadto ta karon og asa ta mga to? Sa sapa. Sapa magkuha ta og Isda and kamong kauban. Ay among kauban ang among kauban nagulit og laya og kat first man nato ni nga vlog. May balan nyo niya unsa mong pangbuhaton. Tara, let's go. Let's go. Naday dam dire. Pero dam na. Dito tayo ngayon sa New Corelia, Davao del Norte, dito sa Mindanao. Asa kini nga kwadrite? Asa kini nga barangay del Pilar? Ay susakop ng poblasyon dito sa New Corelia. Medyo ang dami mga mga tanim. Sa Bisaya tanom. Pupunta tayo ngayon doon sa tulay. Malapit dyan sa may mini dam. So dito tayo ngayon guys sa parte ng poblasyon sa may New Corelia, Davao del Norte. Kung napapansin nyo, merong ano dito, may sapa. Dito tayo kukuha ngayon ng isda. Tsaka trivia na rin guys, ang New Corelia, kadalasan na mga nakatira dito ay galing pa sa Bohol. Ang bayan ng New Corelia dito sa Davao del Norte ay pinangalan pa sa isang lugar sa Bohol na kung tawagin ay Corelia, na kung saan nanggaling ang mga naninirahan na dito, particular sa barangay poblasyon. The municipality was established on June 18, 1966 by carving the eastern part of the town of Asuncion. So ang ginagawa namin ngayon ay naghahanap kami ng spot doon sa may itaas na bahagi. 20 to 30 minutes na yung aming paglalakad. Sama si Master Boyet, dili na magsugod. So, gikan diri magsugod ta pababa ta padulong ta sa may tulay. Paubos sa tulay. Okay. Pasinday kaloyan ni taron, makasudan taron. So, ingani ang style sa pagpanglaya. So, gamit ni Kanina. yan, gamit ito, merong mga metal. Yan, may mga bakal na maliliit para ang kanisa Master Boyet mo tiglom dito sa ilalom. Tiglom. Nya diri mga sangit ang Bursa. masangit ang mga isda. Kanay bulsa, may parang bulsa dito. Yan. Sama natin si Chuyax. Si JB, Agent JB, mga agents. Mangingisda muna kami ngayon. So ito yung nakaganda dito sa sa bukid. Kasi kahit sa sapa, meron kang makukuha mga gulay. Yan, patola. Pwede mo itong gulayin. Yan, so may nakuha. Guys, tignan natin. Yan, so maliit na tilapia. So pwede na. Okay, so saan yung sisila? Ito yung sisila natin Talagyan natin. So, yan. Sa bagna. So nakakuha tayo ngayon ng tinatawag na ilang paitan. Ito po. Medyo may pagkaliit po siya konti. So okay na rin. Yan. Okay na pangkain. Sana So, medyo mahirap ba itong gawin? Medyo Mahirap sa turuan mo ako, Master Boy. Tagluan ta guys, tuturuan niya tayo. Ano mo ito? Pasok mo sa kamay mo, pasok. Dito. Yan. Tapos, Hawakan mo to. ito. Yan. Yan. Ito, kunin mo to. Dito. Saka, Ganito, ganyan. Para ma-spread. ito, kunin mo to. Yan. hatiin. Titignan natin guys kung magkakadimaw ito. Hawakan mo. Kakadimaw. Tapos, Ganyan mo lang oh. i-spread. Yes. Yan. Puhunat ako guys. So, Wow! ganun pala yung palaka yun. Tapos, hilain. Hilain natin yan. Mahirap magtagalog pero mas mahirap ang walang kanin. Titignan natin kung ano yung mga makukuha niya. Uy, may patula oh. Ulam na. So pwede ka nang gumawa dito ng bahay kasi meron ng buhangin. Pero ewan ko kung pwede ito. Buhangin. Ang medyo kinakatakot ko lang kasi first time ko na baybayin itong sapa na to.
Medyo nakakatakot lang dito, baka may buhaya. Pero parang I guess sana wala. So ayun guys, may buhangin dito. Yan. Diba? Rich in buhangin. Pwede na ba itong pang-plaster? Pwede na plaster, hindi? Pwede na, hindi? Hindi? Pwede. Pwede? Pwede na itong pang-plaster guys. So ayan. Pwede kang kumuha ng buhangin dito. Dito ka na magmasa. Nakakita ako ng kuhol na color white. Ano to? Dilik ni Kumon. Rare ni rare. Makikita nyo guys, may mga kahoy dito. Pwede itong gamitin na panggatong. Na ano, galing doon sa itaas na ano dito. Kasi talagang nagibuyan ganit. Kasi ano, Bintawa ay kasi binitawan nila yung dam doon. May mga ano dito guys, mga bangag-bangag. Hindi bangag na ano ha. Yung mga butas na posibleng may ano dito. Anong tawag dun sa Tagalog? Yung kagang. Baka may kagang. Ayun oh. Fresh pa. Fresh alimasag. pa. Alimango. Ayun oh. Fresh pa yung kanilang kinutkutan. Inopen nila yung dam. Taga dito na lang yung tubig. Pero pag na-close yung dam mga kaibigan, up hanggang dito yung tubig. So lampas tao. Ito yung tinatawag nilang bildat. Iwan ko sa iba kung anong tawag lang ito. Pero sa amin to, bildat to. Tatawagin sa iba. Taiwan seal to, Taiwan seal. Pero ito makakain naman to. Makakain to. Ang dila nyo. Sarap to. Yan. Ito, buwi. Nagko kayo. Oh. Parang Ayaw na. Yan o. Yan, doon pa. present lagi. So kahit na sapa na malayo na sa syudad, malayo na sa mga bahay-bahay, hindi nakaligtas sa plastics. Nakuha si Master Boyet ng janitor. Dalawa. Drone. Medyo marami na tayong kuha oh. Pang-ulam na, pang-ulam. Lalim na dito guys, lalim na. Ihangoy ko na talaga, napakalalim. Malayo na, pero malayo pa. Alam nyo guys, paano to napadpad dito? Kunin ko ah. Yan. Alam nyo ba kung paano to napadpad dito? Ha? Kasi may pakpak siya. Wings. So guys, natapos na kami. Doon yung kasama tayo si Master Boyet. Tapos yun yung tulay. Ayan. So ito yung dam na sinasabi ko na binuksan nila. Kaya nakapangisda tayo doon kasi mahina yung agos saka mababaw lang. Mga ito, na-close. Expected na lalapas tayo. Expected na tataas talaga yung tubig na lampas tao. Noon pa man ay meron nang ibinigay sa atin na biyaya ang ating kalikasan. Mga pagkaing hindi nabibili, na kusa mo lang kukunin at pipitasin sa mga daan. Naway mapreserba pa natin ang ating kapaligiran upang sa susunod na henerasyon ay mapakinabangan.